Hindi ba mahirap maging opisyalis ng Liberal Party ngayong mga panahon na ito sa ilalim ni Presidente Duterte? Depende talaga yan kung ano yung sinusulong na polisiya at agenda para sa mamamayan. Tama ho bang sabihin natin na meron po tayong land dispute na pinag-uusapan, Mayor? Sasabi po natin may nagkakaroon po ng overlapping. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. So kaya nyo ipag-iwalay ang issues at saka yung personal? Kaya. Talaga? Kaya. Nasa tao yan. Nasa leader yan. And kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. I wanted to have a seat there for us to have a voice. Yung bulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Mga aktibong personalidad sa ating komunidad, mapapribado man o opisyal ng pamahalaan. Dito bibigyang linaw ang mga kwentong nais malaman ng ating mga kababayan. Sa ngalan ng katotohanan, tayo na mag-one-on-one kasama ang alkalde ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Walang iba kundi si Mayor Edwin David Santiago na mas kilala sa tawag na Mayor EDSA. Sa maliit na barangay ng San Pedro Cotod sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, isinilang noong June 21, 1957 si Edwin David Santiago na ngayon kilala bilang si Mayor EDSA. Tanaw ang mga matatayog na chimenea ng Pasodeco mula sa kanilang baryo, nangarap noon si Santiago na maging isang inhinyero upang makapagtrabaho sa nasabing pabrika. Nagtapos siya ng kursong Mechanical Engineering sa Mapua Institute of Technology at di kalaunay nakakuha ng lisensya. Dito nagsimula ang kanyang propesyon sa pribadong sektor. Matapos ang EDSA People Power Revolution, sumabak si Santiago sa politika, bunsod ng mga hindi inaasahang pagkakataon. Nanilbihan siya bilang konsehal sa loob ng 2 termino mula 1988 hanggang 1998. Matapos nito, pansamantalang nilisan muna ni EDSA ang mundo ng politika. Nahimok siyang bumalik sa public service nang kunin siyang katiket ni dating Mayor Oscar Rodriguez bilang Vice Mayor ng Team Magsilbi Tamo noong 2004. Sa kanyang pagbabalik noong 2004, naihalal si Santiago bilang vice-alkalde kung saan nakumpleto niya ang 3 termino. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ginawaran ng City Council of San Fernando ng Hall of Fame Award para sa The Most Outstanding Sangguniang Panlungsod of the Philippines ng Philippine Councilors League. Kabilang naman sa mga programang isinusulong ni Mayor EDSA sa kasalukuyan ay ang pagbibigay ng kabuhayan, pagsasaayos ng kalikasan, pagbibigay ng serbisyong medikal, edukasyon para sa lahat, kapayapaan, e-governance, pagkakaroon ng long-term food security, serbisyo para sa mga senior citizen, pagpapasigla at pagdidisiplina sa mga mamamayan, economic development, at paglilinang ng turismo at kultura. Ano-ano nga ba ang mga pinagdaanan ni Mayor EDSA bago marating ang kasalukuyang posisyon sa gobyerno? Sino-sino ang mga taong nakaimpluwensya sa kanyang paraan ng pamamahala sa siyudad San Fernando? Nakahanda na ba siyang depensahan ang kanyang pwesto at magtuloy-tuloy bilang alkalde sa pangatlong termino? Mayor, welcome sa So to Speak. Magandang araw, Sonia. Oo. Ang una kong nais itanong sa inyo, Mayor, noon bang maliit kayo, pinangarap niyong someday magiging mayor kayo ng San Fernando? Sonia, sa buong buhay ko, hindi ko pinangarap na maging mayor ako. Bilang tao, hindi mo pwedeng pag-iwalayin kung sino ka man ngayon at kung saan ka nanggaling. Lumaki ako sa isang napaka-liit, payak na barangay, San Pedro Cotod. Ang lolo ko magsasaka. Hindi
natapos lang ng grade 2 ang lolo ko. Pero ang nanay ko, dahil maagang nag-asawa yung nanay ko, at saka yung tatay ko, bata pa sila, nag-aaral sa PNC ang nanay ko. Philippine Normal College. Philippine Normal College. Kumukuha siya ng Education. Education. Yes, oo. While ang tatay ko naman is kumukuha siya ng liberal arts sa Arbarjan. Okay. While working as a seasonal employee sa Pasudeco. I see. So, isa kami sa mga dalawa lang ang tindahan sa amin. So, may sari-sari store kami at marami kaming lupain na sa pagsasaka. So, yung lolo ko, marami kaming kalabaw, 35 ang kalabaw namin doon. Naalala ko ito, gustong-gusto ko ito eh. Pag binabanggit mo yan, masaya ako eh. Pero marami ba kayo magkakapatid? Dalawang magkapatid lang kami. Yung Yan. kursong engineering, hindi sinadjust ng lolo nyo or ng magulang nyo sa inyo? Well, sa side kasi ng aking tatay, sa Santiago, ay we are family of lawyers, teachers, sa mga educators, at engineers. Yun lang eh. Yun lang Mga eh. professional, yung ano nyo, yung pamilya ninyo. Siyempre. Oo. Alam mo naman si Abogado Santiago, isa sa yes. Abogado de Campanilla. Yes. And one of the magaling na lawyers is aking mga pinsan. And magagaling na engineers, mga tito ko, at saka yung lolo ko, grade 4, principal siya ng San Juan. Yung mga uncle ko, kung hindi principal, teacher. Yung nanay ko, teacher. So we are family of teachers. And then, sabi naman lolo ko sa tatay ko, sabi niya, Edwin, mag-aral ka ng mabuti. Sabi niya, kung ano yung malapit sa puso mo, na makakatulong ka, the word makakatulong. Palaging sinasabi. Palagi. Oo. Yung dalawang lolo ko, sabi na, kabutian sa ibang tao. So, dalawa ang... Mother side, father side. Yes, yan. dalawa ang pumasok sa ulo ko na makakatulong at kabutian. Yun ang pumasok always sa ulo ko. Mataas ang pangarap ng, sabi ng lolo ko, matuto kang managinip. Sabi niya, pag nananaginip ka, lakihan mo na. Okay. Para lumaki rin ang pag-iisip mo. Think big and dream Pero big. sumasama ba kayo sa mga organization ng kabataan? Leader na ba kayo ng mga kabataan nung nag-aaral kayo? That's not my personality. I still remember, yung alam mo naman yung sa eskwelahan. Kasi sa eskwelahan, palagi akong yung... Pinipingot. Ng teacher? ko eh. Oh, bakit? Dahil medyo malikot ako eh. Ang palagay ko. Saka sumasama naman ako sa mga paborito ako ng dahil sa mga folk dance, mga ganon. Kumakanta ako. Ba? Yeah, Honor yan ang- student ba kayo nung bata Well, kayo? nung elementarya ako, sabi ng teacher ko, Edwin, sabi niya, ayusin mo lang yung isang grade mo, aakyat ka sa entablado. Anong grade yon? Anong subject yon? English at saka Pilipino. Okay. Kasi pero sabi niya, you're a math wizard. Sabi niya, ahead, Ayun. yung tinuturo ko sa'yo, yung tinuturo ko, sabi niya, ako ang nagkakatsap sa'yo. Yung utak mo advance. Pero every year, section 1 ako. Nagpapababa ako. Bakit? Hindi naman ako, ayaw ko naman maging honors, yung honor eh. Pero, sa grade ko, sabi ng teacher ko, sa math, geometry, trigonometry, Ayun, talagang- chemistry. Naalala ko, sabi ng teacher ko, bawasan ko yung grade mo. Oo. Pangit ang 99. Oo. 98 na lang. Ano ba? Mahilig ba kayo sa pag-aaral? Ako ang taong hindi nagno-notebook. No. I don't like it. Hindi kayo nagno-notebook? Wala. Papasok ako sa eskwelahan. Wala kayong Lalo na yung Mapua, walang dress code. Walang Yes. nakachinelas, Parang UP naka-short. din. Parang UP din. It's just like UP eh. No? So, ako, alam mo naman sa Mapua, ang average ng dyan is 6 years
merong 8 years. 8 years. Kasi napakahirap sa Mapua. Mas mahirap Ang sa Mapua engineering, yes. kaysa sa UP. Pagdating sa engineering. During our time, ang matrikula is flat rate. Ibig sabihin, socialize siya. So, may comparison kami. Okay. Ang 3 sa amin, equivalent ng 1.5 sa Lasal. 2 sa UP. Kasi, kami kasi, passing grade lang, exempted ka na eh. Sa Mapua eh. That's ano. Tsaka, alam mo naman sa Mapua. Hindi ako... So, hindi kayo bookish. No. Hindi kayo like masyado sa academics. Kasi, alam mo ang Mapua, iba-ibang style yan eh. Ang Mapua kasi, they will teach, matututo ka maging analytical. Very analytical. Kasi hindi ka naman makakapasok ng Mapua kung hindi ka marunong eh. May acid test dyan eh. Yes. After 2 years, kick out na yan eh. Kick out na Kayo, eh. ilang taon yung kinuha yung engineering 5 ninyo? years, exacto. 5 years. Luckily, pumasa ako ng board exam. Alam mo naman sa Mapua, Isang ano lang, take ang ano nyo. tsaka hindi ako nag-review. Board exam. Wala review. kayong review. Sabi ng dean namin, Edwin, gusto mo bang mag-top? Sabi niya. Ay, sir, hindi na. Gusto ko nang umuwi muna. Mag-relax. So sabi niya, huwag ka na mag-review. Okay. Dahil ako ang nagbigay ng exam. I contribute sa design, sa economics. Ano, hindi ko naman sasabihin what are the question. And I know you know them. Sabi niya, and then I know you. So, Sabi niya, isang take lang kayo sa board exam. yes. Kaya lang, sabi niya, kung hindi ka nag-ambition ng top, kasi dapat ilalabang kita sa Okay. pang top 10, sabi niya eh. No, sir. Sabi ko, win na ako. Bakit ganun yung ano nyo, yung attitude nyo sa, halimbawa, hindi kayo masyadong particular na magbabaledictorian kayo, magsasalutatorian, magiging honor student? Sabi ko nga sa'yo, hindi mo pwedeng pag-iwalayin kung saan ka nanggaling, kung paano ka pinalaki. Kasi sabi ng, always sinasabi ng nanay ko, live in a simple life. Walang pressure. Making simple is not easy. So, taking things easy is not also simple. Palaging pumapasok. Sabi niya, but, sabi ng lolo ko, palaging lolo yan, son. Pag nagtrabaho ka naman, puludiin mo na. Okay. Yung araw-araw na ginagawa mo, Pagbutihan mo. pag-igihan mo na. So, in short, sabi ng lolo ko, turn ordinary things to extraordinary. Sa loob ng 20 years na nandun kayo, Mayor, paano kayo na-involve sa union? Mayor, pagkatapos niyong pumasa sa board, agad ba kayo nagtrabaho? Alam mo naman sa Mapua, 4th year ka pa lang, natapos ka pa lang ng 4th year, 5th year, meron nang kumukuha sa'yo. 3 ang company kumukuha sa akin. Okay. EEI, Coppel, at saka yung RFM, RFM. Blue Ribbon, Blue Okay. Ribbon Chicken. Pare-parehong supervisor yon. Agad-agad. Sabi nila, we'll train you as a supervisor. Okay. So, iano ka sa School of Supervisory. So, sinubukan ko. Pero, alam mo, son, ito hindi ako masaya. So, umuwi ako dito at nag-volunteer ako. Kumuha ako ng apprenticeship sa Pasodeco. Alam mo naman, engineer, isa lang ang engineer So, ang competition is sa province. Kasi, ang mga company noon nasa Manila lahat. Yes. Wala naman iba That's Wala. true. Ilan taon kayo nag-apprentice? Well, 6 months na ako. After 6 months, may bakante sa Coca-Cola. Coca-Cola. So, pumasok kayo sa Coca-Cola. Pero ang bakante is, ano lang, hindi siya supervisory. Nun sa RFM, night shift manager ako sa hatchery Sa Tagaytay
Pero masyadong malayo. So, after 3 months, hindi ako masaya. Hindi ko na tinapos yung ano ko. Sabi ko, I have to go to Pampanga. magpahinga muna po ako. Sabi ko. And waiting sa board exam ko eh. So, nakailang taon kayo sa Coke? 20 years ako. 20 years Oh, kayo? well, pagpasok ko, ito, no? Ito yung sa buhay ko, no? Naging materials clerk ako. No, gustong-gusto ko naman dahil nandito syempre. ako. And then, after 6 months, yung boss ko, nag-migrate Abroad, okay. sa abroad. So, in-applyan ko. Maraming nag-apply din eh. But he has a strong recommendation at saka Okay. pinasa ko ang exam. But Yeah. one thing na nagduda sila because of counseling. Hindi sila satisfied sa counseling because I'm too young. Ayun. So, sabi nila, well, subukan natin. Subukan natin ang isang 22 years old. 22 years old na mag-handle ng mag-handle ng, sabi niya, peso. Fleet. Alam Fleet mo kasi yun eh, yes, fleet. peso impact. Biruin mo, that was 1982. 82. Billion na ang responsibility ng department. Sa loob ng 20 years na nandun kayo, Mayor, paano kayo na-involve sa union? Alam mo, Sonia, at my career, sabi ng officer, is a vice president ng San Miguel Corporation. Edwin, you're candidate sa isang position as a operation manager. Okay. I will assign you first in Ilagan. Ilagan. But nandito ako sa San Fernando, sir. Wag muna ngayon, sir. Norte. Ilagan, Oh, Isabela. yeah, Isabela. Sabi ng ano ko, ng manager, bakit mo tinanggihan si Mang Nano, yung vice president? Sabi niya, okay, we will not offer the position again sa'yo. Sabi niya, dapat hindi ka tumatanggi. And then, mula noon, sabi nila na you'll be transferred to another department. Okay. Kasi, alam mo na dyan, may mga puli-politika. Yes, okay. Puli-politika. And then, one morning, pumapasok ako, binuksan ko yung pintuan ko, nakakita ako ng memo. Effective immediately. Nakita ko yung date today. You will report at the at materials department. This is a lateral transfer sa'yo. Okay. Sabi ko, bakit ganon? Sabi ko, so there are two things na pumasok sa isipan ko eh. Sabi ko, meron naman nag-offer sa akin sa Saudi Arabia as a supervisor, very attractive. Yung pay, ang oo, nung araw And then, kasi. pinapirate naman ako ng PLDT as operation manager Okay. ng PLDT. I will be handling Central Luzon, Okay. yung mga ano nila, yung mga yung mga like Plaridel, Olongapo, Okay, Tarlac. Okay. Sabi ko, bakit ganon? Naggaano ang union noon? Union. Sabi ko, sumama ako sa union nga. Sabi ko, tinanggap ako. Hinayaan ako ng HR. Yes. Okay. So, naging active ako sa union as a monthly clerical union. So, sa monthly clerical union naman, yung position ko dapat hindi eh. Pero tinanggap nila ako as a union member. At kinausap ako ng manager, okay, you join the existing monthly clerical union. So, yung mga benefits mo as sa position mo, may mga job grade. So, you are no longer entitled to have a service. At you will now, hindi ka na, ang sweldo mo will not be a confidential. So, sasama ka sa bargaining. Sabi ko, okay lang. Okay lang. Kasi, napil ko na mas masaya ako. Pero, while nasa union ako, napamahal ako sa isang Amerikano. Okay. Yung boss ko. Ang dami kong natutuwan in terms of leadership, teamwork. May Amerikano kang boss sa Coke? Ang Coca-Cola is
binenta sa Atlanta eh. Okay. So, alam mo naman yung mga American, very firm, very exact, at ang standard nila, ano eh. Okay. So, out of 28 kami, ang natira lang sa amin is 12. Okay. Edwin, you will work with me. Mga ilang taon kayo nung una kayong sumabak sa politika? Kailan kayo nagkakilala ni Mrs. Santiago? Kaibigan siya ng kapatid ko eh. Dalawang magkapatid lang kami. Okay. Alam mo, pag sinusundo yung kapatid ko sa yung disco, So, babae yung kapatid Yes, niyo? kabarkada niya. Okay. So sabi niya, kuya, sabi ng kapatid ko, pakilala ko sa iyo ang kaibigan ko. He's studying sa Saints ko. At saka, sabi niya, tapos, ganyan anak siya ni Judge Baltasar. Sabi niya, okay. Nagustuhan naman kayo nung judge na tatay niya. Nagustuhan naman kayo nung tatay Wala niya. naman magagawa. Yung nanay ko rin, walang magawa. Alam mo, maaga akong nag-asawa. Mas nauna yung pagka nag-asawa ko, second year college siya. Ganon. Mas nauna ang marriage license, yung license. Kesa sa board. Sa board. Agad ba kayo nagkaroon ng anak? Oo. Nung nakatapos siya. Oo. Yun. So yung anak ninyo, parehong babae. Parehong babae. Oo. Si Pamela at saka si Christine. Yes, Christine. Kumusta naman sila? Okay naman. Si Pamela, kung ano ang ginawa ko, agad nag-asawa. Agad nag-asawa rin. Pero si Pamela naman is, she is the youngest na nakatapos sa AIM. Master's degree Yes, in at the age of management. 22. 21 pala. Kasi 19 So siya siya yung nakatapos. namamahala ng mga negosyo. Nagkaroon siya ng masteral degree sa AIM. Saka Yes. and then, nag-aaral sa US. Oo nga, ang alam ko, Nag-aaral sa US. Nag-aaral siya doon. Dapat magdo-doctorate doon. Kaya lang, nag-asawa. Yes. Nag-asawa. Ang Sabi dalaga ko, nyo, si Christine. hanggang ngayon, dalaga naman si Oo, Kite. Okay. So, may mga apo na kayo. Dalawa. Okay. Mayor, gusto kong puntahan naman natin yung kauna-unahang beses na ikaw ay naengganyo na pumasok sa politika. Mga ilang taon kayo nung una kayong sumabak sa politika? 28 years old ako. Nagkaroon kasi ng EDSA Revolution. Yes. And then, pilit akong ina-appoint na counselor. Sabi ko, wala akong time. Kasi, while nagtatrabaho ko sa COC, nagtayo kami ng business. Okay. So, pinipilit nila akong umabol noon. Even si congressman noon, si Paring Okay. From administrator, naging congressman siya. Yes. Siya ang sabi niya, why don't you, sabi niya, After people power, yes, EDSA people sabi ko, power. hindi ko linya yan. Hindi ko linya. Paano kayo nakumbinse? Well, sabi ng biyanan ko, sabi Si niya, Judge Baltasar. Si Judge Baltasar, sabi niya, alam mo kasi ang politika, sabi niya, merong maganda yan, merong Yes, two-blade yan eh. Two-blade, sabi niya eh. But, pag politiko ka, use only the one blade. Huwag mong gamitin yung Kabila. Oo. Kasi yan, makakasama yan. Yung blade na makakatulong. Okay. So, and don't harm yourself. Sabi niya, pero, mahirap yan. This is pero, ayoko rin na darating ang panahon, sabi niya. If this is the opportunity, sabi niya, grab it. Kasi, baka sasabihin mo darating ang panahon, kung pumayag lang ako, yung mga if, Yeah, para wala kayong regrets. tanggalin mo yon. Okay. So, duman ako kay Paring Oka. Paring Oka. Nagkita kami sa gate. Oo. Oh,
abol ka ng konsyal dahil filing na sa, Sabi ko, di pa ako sigurado. Pag-isipan mo. Pero, sabi ko, anong percentage? Sabi niya, hindi, sabi ko. Okay, sabi niya, para makahanap kami ng katiket ni Pat Guevara, sabi niya. Pero at the last moment, sabi ni Pat, sinulat na kita. So, nakailan taon kayong bilang konsehal? 10 years. At lagi ba kayo nagna-number 1? Oo, palagi naman number Oo, one. lagi, no? Kahit na nung unang beses kayong tumakbo, nag-number 1 counselor kayo? Second, kay Apong Pinong. Oo, Tapos, Pinong Laos. palaging number one. After noong stint ninyo ng 10 years bilang konsehal, tumigil kayo sa politika? Oo, dahil merong time na si Mayor Pat Guevara natalo on his yung last term niya. Okay. So, Sino tumalo nga? Si Dr. Ray Yeah, Aquino. Dr. Ray Aquino, yes. And then, gusto nila ahabol ako ng mayor. Noon, sabi ko, tignan ko kung paano, and then, so, si Pat, umabol na naman. So, sabi ko, hindi kami pwedeng maglaban. Pareho kami ng camp. So, I decided not to run. Not to run. So, instead, yung passion ko kasi is entrepreneurship. Gusto ko naman makasama yung pamilya ko, and then I also decided to retire early, avail the early retirement. Sa Coca-Cola. Yes, 20 years is enough, sabi ko. Okay. Ibang pamumuhay naman. So mga ilang taon kayo nag-focus sa mga negosyo niyo at saka consultancy? Yes. Alam mo, Sonia, very attractive din yung trabaho ko sa US. Binigyan ako ng bahay, although hindi kinas, but pero ang benefits ko doon, ang ganda I'm receiving $12,000 plus $3,000 tax-free lahat. Tapos, ang rene-require lang sa akin ng Amerikano, at saka yung isang Pilipino, is just 40 hours a month. And then, anytime na gusto kong uuwi, naka-business class ako. Because our company, marami siyang mileage. Kasi, recruitment siya. Nagre-recruit kami ng mga medical workers, like nurses, mga pharmacists, medtech, sa UK, sa Saudi. And kaya, nalibot ko ang buong Europe instead na uwi ako. Okay. Sinabay ko sa study ko sa University of Pennsylvania. And then, pag nandito naman ako, may company rin akong inawakan. Kaya, Kayo ang presidente ng kumpanya yes, niyo? I am the president ng Kemp Realty Corporation. Yes. Realty Corporation. Okay. So, meron na din akong inawakan na company like the Waterstone. Waterstone, wherein, sabi ko, wala tayong pag-uusapan na bayad ko. So, the owner, alam mo naman yung mga Tayag, Tinyo, Navarro. Tapos, sabi niya, okay, Edwin, sabi niya, we'll just, sasama na kita sa korporasyon. But, ikaw ang lahat. So, ang nagtrabaho ko, I sell ideas, I sell concept. Concept na Yes. A team ng magagaling na architect, Yes. engineers, structural. Okay. But, ang so, we built the first condominium in Angeles. So, nagkaroon kami ng condominium. Okay. Meron kaming, that was the time na I engaged in realty. Okay. Nagpatayo kami ng subdivision sa may lupa kami doon, binigay ng nanay ko, 2 hectares. Tapos sabi ko, Nay, bayaran na lang kita later on. So, lumaki. Yes. Nagkaroon kami ng mga bila. Yes. Ako nag-concept sa Morong. Okay. Hanggang ngayon, may bila kami doon Okay. Hotel. So, under our company. Okay. Then, meron kami Living Rock. The first BPO, kami ang nagtayo. That was 2001. Kaya kaya ayaw ko nang pumasok sa politika, nag-e-enjoy ako as an entrepreneur. Kayo po ba ni Mayor Oka o Congressman Oka nagkaroon ng mga differences, personal man o political, sa mga panahon na yun?
bumalik kayo sa politika noong 2004. Na Ito nga. pumasok sa politika bilang vice mayor ni Oka Rodriguez. So, I have to. 2004 That's why, yan. filing na lang bukas, sabi ni Congressman Oka, dahil end of term siya sa congressional. 2004. 2004, there's no other way kung hindi siya tatanggap ng posisyon sa taas or magbabakasyon muna siya or magme-mayor siya. Okay. So, Mayor, 2004 hanggang 2013. At kayo ay magkasangga ni Mayor Oka. Siyempre. Di ba? Noong mga panahon- Siyempre, alam mo kasi napakaganda ng, let's say, mayor at saka vice mayor magkaisa. Oka, EDSA. Di ba? Palagi naman ganun. Natapos kami ng Oka, EDSA. So, for 9 consecutive years, outstanding sanggunian. Ha? Bakit naging outstanding? Kasi ang mayor ko si Oka Rodriguez. Kasi part kami, inintroduce nyo yung good governance, yung mga transformasyon. So, without sanggunian, hindi nyo magagawa yan. Correct. You know that. Everything is being, ano ng mga resolution, Yes. ordinansa. Ordinansa. Gusto kong mag-loan. Okay. Kasi yung mga eskwela, gusto kong dagdagan. Pag-aaralan namin sa Colón. So, Okay. magkasangga kayo for 9 years. After niyang manalo bilang congressman, di ba nag-mayor na kayo? Pagkatapos siya, nag-congressman. Parang merong mga lumilitaw na differences ninyong dalawa. Well, natural lang sa tao yun eh. But, you know, Sonia, umabol ako ng Mayor. dahil total nandito naman. Ituloy ninyo yung mga programang Natural. nasimulan. Alam mo Okay. kasi, Sonia, ang pinakamalaking problema sa Pilipinas, walang succession management eh. In every company, in every organization, the most important ngayon is Succession. and continuity eh. Okay. Yun ang maganda sa amin dalawa eh. Magandang dalawa eh. Okay. Sa amin eh. So, nung... Pinag-usapan nyo talaga yon. Natatakbo kayong mayor, siya tatakbong congressman. No, Sonia. Ang gusto ko, aabol siya ng governor noon eh. Sabi ko sa kanya, kung ako sa iyo, Tatakbo akong tatakbo governor. ako ng governor, hindi baling matalo ako. Dahil mahirap bungguin ang mga Pineda. Pero hindi ako masisira. Okay. Huwag mo nang balikan yung wala nang challenge dyan. Ha? Yun ang usapan natin. Kaya lang, Yan. I don't know. Kung Yun ano- ang mga differences Yes. natin. Okay. Lumabas na. So, kayo po ba ni Mayor Oka o Congressman Oka nagkaroon ng mga differences, personal man o political, sa mga panahon na yan? Sonya, ganito, no? Wala akong alam na diferensya eh, because of my respect kay paring Oka. Kasi Then, po sa interview ko sa kanya dito, Mayor, sa So to Speak, nung September 19, nabanggit po niya na for 9 years, nagtulungan kayo ng husto para gumanda ang sitwasyon ng San Fernando. Ang tingin daw niya, unti-unti niyong nilansag. Ano hong masasabi niyo dito? Well, nabigla ako eh. This is the first time, Sonya, no? Kasi ako, hindi ako nakikinig. Kahit na, no. Well, honestly, Sonya, no? May taong nagsabi sa akin na sabi niya, Para sa inyo, hindi ho ba totoo yung sinasabi niya na yung mga programang pinundar yung parehong hindi ko dalawa, alam kung sino yung, nilansag na. kung nalansag sino yung niyo? uling nakausap niya. Alam mo, Sonya, ganito ako, no? So, this is part of our differences siguro. Ako kasi ganito, I'm very much particular sa succession because I am a corporate man. Na I love, really, at being, ang training ko kasi, Sonya, I train people. I coach people. Okay. Being a consultant, I give Mentorship. Okay, I direct. Kasi, Okay. sabi ko nga sa'yo, nakadapa ang company, itatayo namin. Okay. Okay, no? And then, as long, wala pa naman, up to now naman, nakikita ko naman yung mga company yung tinayo namin. Dapat yung tinuruan ko, iigitan ako. Correct. That is my, I measure success and happiness in that way.
And I have to be compassionate on that. I don't know, biglang-bigla, nung sinabi mo, in fact, my heart is, hindi ako ayos ngayon, Sonia, because of that na, bakit? Nasaktan kayo dito sa Yes, statement na to. Sabi ko, give me a record on that. And then I will tell him on a eye-to-eye, kay Paring Oka, my respect sa'yo. Because, Sa kanya. yes. Okay. Alam mo, yung tinayo mo sa San Fernando, hindi makakalimutan ng mga Fernandino. Sabi ko, you started the revolution. I continue the revolution. And yung system natin na PGS, Performance Governance System, is a tool na hanggang ngayon ang ginagamit natin ay shared governance. The government and the private sector, the responsibility ng dalawa for the common good ng tao is Okay. still Nandyan. there. Well, So wala akong basis yung sinasabi well, ni... what particular? Tingnan natin yung mga sukatan Okay. sa pamamahala kung bumaba ang San Fernando. I'll tell you, Sonia, kaya kung mag-uusap kami, dapat I respect you, binibida kita. Ni minsan wala akong sinabing negative na ano sa'yo. Na kontra kay Oka Rodriguez. No. So, Pag may sinabi akong negative sa kanya, ako ang masisira. Okay. Because my deep respect sa taong yan. And we have to respect. Kasi bahagi siya ng kasaysayan. Hindi siya ordinaryong tao. Well, anong pamarahan na nagiba yung mga inumpisahan? What? Yes. Ito yung panukat. Okay. Panukat, son. Ang San Fernando, naging business friendly during his time. yes. Hall of Famer. Hanggang ngayon. Tutuloy ko doon. Hall of Famer. Although noon, wala sukatan na competitiveness. Very competitive ang San Fernando. Okay. So, yung mga awarding bat, I don't like yung mga, sabi ko nga sa'yo, even nung nag-aaral ako sa kanya, ayoko ng honor. Hindi ako award. Ayaw ko yan eh. No, hindi. Pero kailangan yon. Pero, Sa panunungkulan. I tell everybody that awards are pamantayan. Yes. Kung saan na tayo at kung ano pa yung gagawin natin. Correct. At ang award ay hindi sa akin. Ang award. Ay binigay ng iba. Recognition na binigay Well, ng iba. nagtrabaho kayo. Without you, there is no award. Oo. So para sa inyo, lahat ng sinimulan, pinundar ni Mayor Oka at ninyo, nung Vice Mayor kayo, Ito yung mga tinuloy panukat. nyo lahat. Ito yung mga panukat. Okay. no? Most business friendly. Okay. Kayo ang pinaka. Yes. In terms of yung economic development. Tatlo lang naman yan eh. Economic development, social development, environmental development, Yeah. through good governance. Okay. Economic-wise, we are the number one. Okay. Number one, in terms of growth, in Okay. terms of investment. Second, social. Social equity, social development. Number one tayo sa NAT. I'm not National Achievement Test. Number one tayo sa ranking. Okay. First time in the history Na nangyari. na nangyari sa San Fernando. So lahat ng mga pinundan So niya, nyo. ayaw kong hindi buksan na- ito. Okay. During the term, basta nag-mayor ka, parte ka ng kasaysayan. They should respect you dahil may contribution ka. Yes. Meron mo ba kayong pinangako sa kanya na gagawin nyo siyang ABC President? Ang makakalaban nyo po, although hindi pa po siya nagfa-file ng candidacy, hindi pa po natin alam, pero ito ho ay ipinapaalam na sa buong syudad, si Vilma Caluwag daw po. Alam nyo na po ito, no? Siyempre, alam mo naman yung... Magkaibigan po ba kayo ni Vilma Well, Caluwag? personally, hindi kami magkaibigan. Hindi kayo naging magkaibigan. I never close to Vilma. Yeah, okay. Mabuti pa si Mayor Roca, kaya sabi ko, pupunta right after this, gusto ko siyang makausap Okay. to settle some issues. Okay. So, ito pong si Vilma Caluwag, ang sabi po niya,
kanya daw po siya tatakbong mayor para meron daw po kayong kalaban. Kailangan daw po niya kayong labanan. Dahil daw po sa palagay niya, meron daw po kayong ginawang hindi maganda sa kanya. Meron ho ba kayong pinangako sa kanya na gagawin niyo siyang ABC president? Sonia, ganito, sasagutin ko yan. First thing na, ako ayaw ko magsinungaling, lalo na sa publiko. Sinabi ko kay Melchor, sabi ko, ako, I don't, kasi noon pa, gusto niya, wag muna, ayahan muna natin si Angel. But, pag si Angel, sasampa ng consular. So, that is your time. Okay. That is the exact na sinabi ko sa kanya. Nothing more, nothing less, Okay. Hindi ako. And in fact, ito, Sonia, ako, sana hindi magsinungaling. Tinawagan ako ni Vilma. Tinawagan ako. Sabi, pinuntahan ako ni Melchor sa bahay. Sabi ko sa kanya, hindi ako pwedeng magdalawang ABC president. Kasi sabi ko, merong but pag si Angel nag-decide na he will run sa October. Okay. Bilang October, konsehal. Bilang konsehal. Sabi ko, you talk with Angel, not sa akin na lang. Okay. Okay. So, nung nakatapos ang eleksyon, nagbakasyon sa Amerika yan tinawagan ako niya pagdating. Mayor, sabi niya, aabol po ako. These are the exact word. Aabol po ako ng ABC President. Okay. Nagpapaalam po ako sa inyo. Okay. Exact word. Ngayon, kung manalo po ako, susuportahan ko po yung administration nyo. Okay. Okay. Okay, sabi ko, good luck. Oo. Sabi ko, pero wag kang magdandam. Sabi ko, siyempre, hindi ayaw ko magsinungaling sa'yo. Kay Angel Wiangco ako. So, that is the last, Kaya sabi ko, ano yung kinukwentong-kwentong ganyan sabi ko, hindi Well, that is the Ngayon naman, kung aabol siya dahil wala akong kalaban, Sonia, ako alam mo, nung pinasok ko yung pagka-mayor, sabi ko, bilang politiko, barangay captain siya, ang dami niya magagawa sa Dolores. Kasi, presidente, mayor, barangay, walang pinagkaiba yan Biruin mo, pwede silang, wala silang, hindi na dumadaan sa amin yung mga, hindi na kailangan magpaalam sa amin. Dapat ang Dolores, siya ang pinakamalaki sa dapat modelong barangay. Pero modelong barangay ho ba ang Dolores sa ilalim ng pamumuno? Walang record na nagpapatunay Hindi ko naman sinasabing hindi tama o hindi maganda yung Wala akong makitang pamantayan Okay. Dapat iba kasi ang San Fernando Pero marami ho silang pera. Kasi ang pera, we cannot live without money. Yes. But money is not everything. Okay. At never na gamitin mo ang pera. Ang pera, Sonia, linalagay yan sa bangko, sa bulsa, para tumulong. I don't know what is their purpose. They should first understand what is governance. What is the governance? Ano ba ang governance? They should understand. And also, you start with a sense of purpose. Huwag kang mag-i-start na dahil wala akong kalaban. This is not a personal fight. Even siya, kung kami lang dalawa, Sonia, I will respect him. Iingatan ko siya. Hindi ko siya sisiraan. You know why? Hindi ko alam kung sino yung mananalo sa amin. I love it. I like it. Paano ho kung tatakbo rin si Mayor Roca? Well, that's a good fight. You know why? Hindi magkakamali ang siyudad San Fernando. At least, ako kasi, Sonia, when it comes to politics, I respect my opponent. You know why? Kasi ang tao ay silang mamimili. Let us give the exercise. Really an exercise. This is a democratic exercise na pipili ang mga decider. It's either they will vote me out, vote me in. Ako naman, kaya ko naman na
gigising ako na wala na akong posisyon. Hindi pa na pala ako mayor. And then, I should respect kung sino man, dahil kung siya nanalo, gusto ko mapagmalaki ko yung mayor ko. Okay, Mayor, ito hong pinag-uusapan natin, medyo mainit ng konti kasi malapit na nga yung halalan. Magkakaroon ho ba kayo ng sentimiento o sama ng loob kung tatakbo ho muli si Mayor Oka sa posisyon na makakalaban niya kayo at saka si Vilma Caluwag? Well, sabi ko nga sa inyo, Sonia, there are times na things always change. Ako umabol na may gusto ko tapusin ko yung term ko. Bakit? Will respect. Bakit siya umaabol? Kaya nga sabi na, doon pa lang sabi ko, dahil wala akong kalaban. Well, I thank her para may pagpipili ng tao. Okay. Pero pag umabol siya, parang ko, siyempre, medyo mag-iiba ng konti. Yung mga kaibigan natin, medyo maglalagay sa alanganin. Pangalawa, ayaw kong pumunta sa ano ba yung ginawa ni Oka? Ayaw ba, ginawa ni EDSA? No comparison, no. Don't compare it. Kasi alam mo, Sonia, ang tinuturing ko, my successes, kami ang nagsimula dyan eh. I cannot deny na kung meron man ng San Fernando ngayon, number 1 ng San Fernando ngayon, is part. But still, kung ano man ang meron sa San Fernando ngayon, bahagi ang mga mayors na nanungkulan dito. At alam ko, ang nagsimula nito si, parang kung number 1 man ngayon ang San Fernando, kasama siya. Mayor, dito po siguro sa panghuling bahagi ng ating diskusyon dito sa So to Speak, gusto kong itanong sa inyo, ano ho yung mga nakikita nyo pang mga programa? Ano ang mga plano nyo, mga balakin ninyo na sa tingin ninyo, yan ang inyong talagang focusan, kukonsentrahan sa inyong panghuling termino kung kayo papalari na maging mayor bilang third termer sa San Fernando? To make this city a smart city. Tayo lang ang 24 hours na real time na alam natin ang nangyayari sa daan. So, dadagdagan pa natin yan. Edukasyon. Tayo lang ang may ECCD. Early Childhood and Care Development. Kung titignan mo, Son, search mo sa Google. Where is the best education? Saan ang pinakamagaling na basic education? Sino yung mga livable? Sino yung mga happiest people? One secret. Zero corruption, zero crime, ECCD. Ayaw nila na maging abogado ka lang. Ayaw nila maging inyero niya. Gusto niya mabuo ang katawan ng isa. That really nagpapatibay, hindi lang pera. Mayaman ka nga, pero ang kultura mo. You know, culture is the backbone natin. Yan ang iniingatan natin. To change this country, we have to change Our a culture. dysfunctional, distorted, and a damaged culture. We'll start it here. I'd rather be a part of solution rather than part of the problem. Yan ang gusto natin, magkaisa tayo dyan. Hindi politika. Ako, okay lang, sabi ko eh. This is a political exercise, but too much politics. At wag nating sirain ang political exercise na masisira ang kulturang tinayo ng mga ninuno natin na gusto nila ang siyudad San Fernando ay lugar ng mga mararangal, magagandang pamumuhay dahil naging capital siya na balang araw, isisigaw ng mga bata. Pag tinanong sila, tiga saan ka? Aangat ang kanilang loob na sasabihin silang Fernandino, Kapampangan at Pilipino sila. Maraming salamat. Maraming salamat din Miss Sonia Soto sa programa mong Soto Speak. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating naging bisita na si Mayor Edwin Santiago. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat.